Hello! Magluluto po ako ng pancit gamit ang instant pot. Turn on ko po siya ha. Ganito po yung yan ha. Tapos start ko lang siya. Yun na. Ayan diba? Hinugasan ko na yung mushroom at saka tsaka green beans. Tapos nag-chop na rin ako ng garlic at saka onion. Add po tayo ng oil. Tapos, ilagay na po natin yung garlic natin. Tapos yung onion. Po kayo mag-alala. Iinit po yan. Masarap talaga pag lutong bahay. Kasi pag sa bahay ka lang, nakakaluto ka. Tsaka meron din akong green, dito, bell pepper. Basa na rin ito lahat. Kaso lang, hindi ko naman, ubusin yung bell pepper. Kalahati lang naman doon. Kaya, konti lang. Tapos, nahugasan ko na yan. May po ako dito. May binabad po akong barbecue na chicken at yun po yung gagamitin ko. I-chop ko na po siya. Hindi mo naman pwedeng i-perfect mo yung slice. Kaning dako na lang sundang akong gamiton kay kuan man kanang isa siya habol man tong isa karon natadtad na nako siya kasang sa akong kamot wala diba. Tapos narang instant pot magkulo-kulo na daw kuno ang iyahang kuan mantika aboy. Siya, dali na kaya siya magkuan ba mag-init. Tapos pag inaana na siya ibutang na nako ang kaning manok chicken. Tapos ako siyang kuanon dili na nimo siya pwede butangan og kuan pepper or lasa kay naman nakababad naman siya sa barbecue sauce, so you just need to recook this one. Just let that cook. Balikan na lang natin siya mamaya habang itad ko muna yung aking hiwa-hiwain ko muna yung mga gulay ko. Yung mga gulay ako na siyang itad-tad. Kuha na siyang hiwa-hiwaon. Ito lang kataas-taas. Kuwan ba? It depends to you how you are going to slice your vegetables. Diba? Yung aking beans.
ha, kung na siyang di kuan. Lutuon sa anak ko siya maayo. Siyang mag-brown na siya. You have to cook this like, you know, when it's lightly brown. Then that's the time you're gonna add water into it. So, mas maganda kasi yung pagluto natong ating manok. Ibutang na nako ang kanang mushroom para kuan maluto siya. Kaya ang kaning kuan nato chicken brown na siya, lightly brown. So tama jud siya no nga kuan atong ibutang ang katong mushroom. Pero kung wala kay mushroom, pwede man po wala. Then, ako na siyang butangan og tubig. Tapos butangan nimo siya og soy sauce. Kaya butangan naman mo siya tubig. Enough lang din siya nga kuan. Tama sa imong sabaw nga gibutang. Tapos hulaton lang nato na siya mukulo, no? Tinakpan ko po siya ngayon para mas madali siya talaga magkulo. Diba? Nagkulo na siya. Tanggalin ko yung the kulo thing. So, kung ayaw naman talanggalin, okay lang naman yan. Ngayon, ilalagay ko na po yung carrots na inano ko, and slice ko siya. Diba? Tapos, yung green beans. Ayan na, mga kababayan. Pag gusto nyo pong mag-order ng noodles, meron po sa amin. Nagtitinda po kami ng mga pagkaing Pilipino. Pwede po kayo bumili. Ang online po namin ay sari-sarishop.org. Sari-sarishop.org pala. Naku, masarap ito. Yun po. Ilalagay ko na po yung bihon natin. Na binabad ko po siya sa tubig. Ito po siya, oh. Binabad ko po siya sa tubig. Ilalagay na po natin siya doon. Tapos, ang kakaiba po dito na ingredients ko po, lalagyan ko po siya ng ramen noodles. Hindi po yung itlog.
na egg noodles. Ramen noodles po yung ilalagay ko doon. Ito na siya. Okay, halo-haloin natin siya ha. It needs to be soaked into the sauce of your ingredients. It smells really good though. Let's see. Now, I'm gonna add one of the ramen noodles. Pero hindi ko po ilalagay yung yung packets na seasoning po sa ramen noodles. Hindi ko po siya ilalagay because we have complete sauce in here already. We don't need that packets. So now, we are going to cover it and maghintay po tayo na maging maluto yung noodles natin. Pero i-check din natin siya. Halo-haloin natin konti. Ayan na po. Ayan, check natin yung natin ha. Yung niluluto natin. Tapos, tingnan mo di ba? Yung natin, yung ramen noodles na siya, nahalo siya doon sa natin. Di ba? Kakaibang pancit. Just to make sure, you have enough water in your pancit. Para hindi po siya magdadry. Kasi, yung natin yung pancit natin ina-absorb lahat yung sauce. So, we don't want our pancit to dry. We want to have the moisture still there. And the sauce is coated and everywhere with this noodles, because if it's gonna dry, it's not gonna be good. Ngayon, gusto ko siya i-try. Kung masarap ba siya. Siguro masarap to. Tama lang yung lasa. Ayoko kasi ng maalat. Kaya, talagang I may make sure that it's not gonna be over salty. I just want mild because it's not good for you when it's salty. Ayan. Ang maganda kasi sa Instant Pot, it's very fast. And it's not gonna take too long to cook. Ayan. Yung spring onion natin. Lalagyan na natin. Ayan, haluin natin konti. Ayan, paluto na siya ng paluto. Ayan, ito na po yung atuang pansit ni Inday Badiday. Na ang nakaluto na jud ko ay dali pansit. Lami ba yun siya? I-serve na nato siya. Tayo na nako siya. Yan. The good thing of Instant Pot is even it's off, but the pot itself is still warm and hot. Isi-serve na natin siya. Tara na ko, perfect siya. Kaning ramen noodles, perfect siya sa pancit. Sa bihon di ay. Naumsa naman ang taon eh. Siya, kalami. Diba? Tapos gusto na ko siya butangan og sesame seed.
diba? Niara ato ang bihon with ramen noodles pancit. Hope you guys like it. Salamat kaayo sa inyong tanan. Bye.